Good morning, listeners. Welcome sa ating Accounting Review Part 2. So last meeting, natapos na natin ang pagsagot ng question number 1 and question number 2 sa ating problem-solving multiple choice. This time naman, let's proceed with number 3. Okay, basahin natin yung pinaka-problem. Sabi sa number 3, ang kailangan daw natin gawin is to find the missing data. So, makikita nyo dito, merong isang unknown. May unknown ulit dito, dalawa, magkasunod, at meron din pa rin unknown dito. At ang pinapagawa ng ating problem number 3 ay hanapin kung ano yung mga unknown na yan. So, kayang-kaya yan sa pag-a-analyze pa lang. Okay. So, mapapansin nyo, basahin natin yung pinaka-header nung report na to. Sabi niya, Cinnamon and Spice Incorporated. So, tumutukoy ito dun sa company na nagre-report ng financial statement. Nga pala, itong problem number 3 na to ay tumutukoy sa isang financial statement. Sabi nga natin dun sa ating review, nung definition of accounting, sabi niya, accounting is the systematic process of measuring and reporting relevant financial information about the activities of an economic organization or unit. Ibig sabihin, sa accounting pala, ang pinaka-service na ginagawa natin is to provide financial statements to the users of financial information. Sir, bakit naman tayo kailangan magbigay or mag-provide ng financial statements sa kanila? Dahil kailangan nilang gumawa ng mga relevant decision making. So, 'di ba? Kung matatandaan nyo, sila yung mga external users and internal users of financial information. Okay. Alam nyo ba, class, na maraming uri ng financial statement. At sabi ko nga, meron tayong separate video about that. Pero ang pinakasikat at pinakaunang ginagawang financial statement ay ang income statement. Okay. Ang income statement ay isang uri ng financial report na nagkakaroon o nagpapakita ng net income na na-generate ng isang company. Okay? So, kung mapapansin nyo dito, kung makikita nyo, ang pinakadulo ng report na to ay ang net income. So, tama naman yun yung review na pinag-uusapan natin that an income statement comprises the revenues and expenses to show the net income. Kasi nga, di ba, ang formula natin ng net income ay revenues minus expenses. So, masasabi natin na yung laman ng income statement ay yung detalyadong dami or detalyadong nature ng revenue at detalyadong nature ng expenses. So, kung mapapansin nyo dyan sa report na yan, yung income statement, yan lang yung laman niya. Napakadali, di ba? Kasi pag sinabing income statement, kailangan lang i-itemize mo na maayos or i-specific mo pa na mas sobrang specific yung mga revenues na na-earn mo, yung mga revenues na na-perform mo, at yung mga expenses. Ibig sabihin, yung mga items na nagamit mo. Yung nature nila, kailangan mo yung i-itemize sa income statement kung paano nyo siya nakikita. Okay. So, let's proceed with our task na hanapin yung nawawalang mga figures dyan. Okay? At the end of the day, kailangan hanap natin yung mga figures na unknown. Sige, let's start. So, let's read the start of our income statement. Meron dyan revenues. Dalawa daw yung sources of revenues ng Cinnamon and Spice Incorporated. Sabi niya meron siyang sales revenue and meron siyang service revenue. So kung mapapansin nyo dyan, masasabi mo, dalawa pala yung pinagkakakitaan ng Cinnamon and Spice. Meron siyang sales at meron siyang service portion. Ibig sabihin, dalawa pala yung business operation ng Cinnamon and Spice. Siya ay merchandising kasi gumagamit siya ng sales revenue account at siya naman ay service business kasi gumagamit siya ng service revenue account. So, ibig sabihin, pwede palang magkaroon ng hybrid operations ang isang business. Pwede yan. Lalo na ngayon na mas maganda ang mas maraming operation sa isang company. Okay. So, paano natin makukuha ang total revenues? We just need to add all the revenues na in-itemize mo specifically. Okay, so add natin 3 million plus 810,200. Ang sagot dyan will be 3,810,200 pesos. So, nakahanap na tayo ng isang unknown. Next naman, hanapin naman natin yung mga unknown dito sa expenses portion.
Kung mababasa mo yung expenses, under niya merong salaries and wages expense, merong advertising and promotion expenses, merong other selling and administrative expenses, interest expense, income tax expense, and other expenses. So, papansin nyo talaga nga namang in-specify niya lang ano yung nature ng expenses na na-incur or nagamit ng isang company. So, alin yung mga unfamiliar kayo dyan? So, syempre yung interest expense, familiar naman tayo dyan. Nagkakaroon tayo ng interest expense kapag nangutang tayo. Okay, kapag tayo yung debtor, ibig sabihin tayo yung nangutang, so tayo yung dapat mag-incur ng interest expense. In the future, tayo yung magbabayad ng interest. Ang income tax expense, alam naman natin yan, every business will comply to the BIR and every business shall allow the BIR na mag-collect at mag-assess ng taxes. Okay? Promotion expense, ginagamit yan kapag ipopromote mo yung business mo. Ito yung mga commercial, paggamit ng mga advertisements, whether paper yung gamit mo, tarpaulin, or multimedia advertisement. Advertising expense, kasama na rin yun doon. And other selling and administrative expense. Diyan pinapasok yung mga ibang items of selling and administrative na hindi na material for disaggregation sa labas ng income statement. Okay. So, paano yan? Yung interest expense natin, ang clue dyan, sabi niya, it is 7.52% of sales revenue. So, for short, binigyan na tayo ng clue ng problem na ang interest expense daw pala ay equal sa 7.52% of sales revenue. So, ano ba yung sales revenue, sir? Ito, given na siya. Sales revenue is 3 million. So, ang gagawin na lang natin is to multiply 3 million sa 0.0752. Okay? Ang sagot dyan, 225,600. So, sulat natin dito, 225,600. Okay, so dahil meron na tayong isang nahanap na unknown, mahahanap na natin itong pangalawang unknown. Sir, paano? Siyempre, kailangan lang nating i-add itong mga ito. Okay? Add natin muna sila. 117,700 plus 253,700. Okay, ulitin ko. 1,314,900, 482,200 plus 225,600 plus 117,700 plus 253,700. Sagot dyan will be 2,394,100. So, mapapansin mo, meron pang kulang. Yun nga yung unknown na hahanapin natin. So, paano yan makukuha tong unknown na to? You just need to deduct this amount to this amount. Sige. 2,394,100 minus 3,445,600. Sagot dyan is 1,051,500. And syempre, kung meron ka ng value ng total expenses at total revenues, madaling-madali na lang ang pag-compute ng net income. Sir, paano? You just need to deduct expenses from the revenue total. So, paano yan? 3,810,200 minus 3,445,600. Ang sagot dyan is 364,600. So, let's proceed with the choices sa likod. Okay. So, correct answer for this number is letter A. Kung mapapansin nyo, sabi niya sa letter A, total revenues are 3,810,200. So, let's check kung yun nga ba yun. O yun, tama. 3,810,200. And then, sabi dito na ang other selling and administrative expenses are 1,051,500. Yun yung na-compute natin kanina na value. Yung other selling and administrative expenses were 1,051,500. Ayan.
And lastly, sabi dito sa choice natin, and net income is 364,600. Ito yan, tong net income na 364,600. Okay? So, ganun lang kadali i-compute ang number 3.